1,800 Dagupeños nakiisa po sa tree planting activity sa Bunuan Fan Site kasabay po ng 78 ago na dagupan. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nakiisa ang nasa 1,700 Dagupeños sa pagtatanim ng puno sa kahabaan ng 60 dekadang taong dump site sa Bunuan, Tondaligan kahapon kasabay ng ika-78 charter anniversary ng lungsod. Tinatayang 1,500 native trees tulad ng nara at nyug ang itinanim ng mga kalahok mula sa mga pribado at pampublikong institusyon, establishmento at ahensya ng gobyerno. Ayon kay Mayor Belen Fernandez, simbolo ng pakikiisa ng Dagupan sa ASEAN na vision na maging responsable sa pangangalaga sa kalikasan ang aktibidad. Para sa isang rehiyon na mapayapa, matatag at responsible sa kalikasan. At dito mismo sa Dagupan, we begin with the roots we lay today. The roots that we will anchor our families and our dreams. Inilahad ng alkalde ang ilan pang nakalinyang proyekto sa Tondaligan Beach upang maging ecotourism site at tulad ng installation ng streetlights, pagpapatayo ng General Douglas MacArthur Museum, pavilion, pagtatatag ng surfing spot at karagdagang trabaho para sa mga Dagupeño. Well, alam nyo, since 2013, we already have a master plan. We have the vision for the Tondaligan to be a tourism destination. Ang gagawin po natin, kung napansin nyo, tuloy-tuloy ang trabaho natin kahit na alam natin nagkakaproblema tayo. Meron na siyang pavilion patapos na and we have a phase 2. And then next will be the landscape. And then this area is a surfing area. That's why we're protecting it. That's why we want to close the dam site. Sa parehong araw, umarangkada rin ang public service caravan sa iba't ibang opisina ng gobyerno at distribusyon ng financial assistance sa 1,200 solo parent. Positibo ang alkalde sa magandang maidudulot ng proyekto para sa sektor ng turismo at kabuhayan ng mga residente. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam of Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.